Dessert po eh, dapat. Hindi, ako lang. Okay. Hindi, mamaya na po. Thank you. Ay, bayad. Ay, bayad ka, oy. Alis ka. Hindi. Mabayaran po namin, mabayaran. Ano tama yun? Yung bag niya, gatas na bata. Ay, pwede pa talaga lang doon, sir. Thank you. Dalawang party. Water na walang label. Kaya yan o. So yung food antay natin mo yun? Delivery natin ba? Pwede kayo kumain guys. Na natural lang.
after that, magkapat tayo before we go to the legacies of their moms and Tatay Don. Ito natural lang, pag dumating ang pagkain, pinapasok lang namin ng gano'n. Kahit pa lang kayo, grabe ang mga pagkain, pumapasok lang, magic, mga gano'n. Hindi pa. Okay. Punchline yun, no? Mamaya. Isa doon. Lunchtime. Ano naman? Suka? Mamaya. Tama. Oo. Pumapasok lang yung magic sa kamay. Training, are we good? Ilaw, are we good? Dadagdag po yata ng lang po. Dadagdag lang si Daddy O. Ang ilaw. Okay. Kahit sa kanya yung pagkakay ko, parang thermos mo, ikaw na kachilyo niya. Ayan. Kasi parang may kokot-kokot. We need water. We need water for ano. Huwag ka muna umalis na. Ano dito ka ako papasok. Ang tumakbo. Axel. Baka maging ganda. Dito ka papasok, Axel. Sa Hindi ba pwede dumanted? Hindi na sir. yung kita, ha? Kuya, cards. Yung mga tao po, pag naglakad, okay lang. Pag namimili sila, okay lang. We're good. Daddy, oh, Mike. Janina, Tin. We're good. Tape rolling. Ha? Adjust ng ilaw. Right. Next video. Huwag masyadong maano naman. Dubai na. Panay mahalaga sa akin. Hindi naman nagiging sa Hey, rolling! Mga malastinay sa mga dyan. 4. Rolling. Rolling po. 3, 2, and Gemini. Distansya lang tayo. Dikit-dikit. Distancing po tayo. Distancing po. Pero pag nakita ka